Masarap ang aming gulay. Pinamigay nga ni Boyet, sayang eh. Dami itong matatapos kami maggawa. Pinamimigay niya. May kumukuha doon. Kung di lang mabigat, dalhin sa bisikleta eh. Hindi na kamuti ako. Nakasama mo na. Oo, nandun sa ano ha. Babalik ko sa kamay ha. Ako gagamit ng look kung hindi ko na ano. Para Buwan na ito eh. Kumakain ng gulay. Ito eh. Buhay ka na no? Ha? Makain ka ng gulay, mabubuhay na yan. Kaya ka ng gulay, Toy. Ito, naligaw si Bok Bok. Naglak ko sa una. pakagulang mo yan. Justin. Ako, hindi mo kapakain ng mga gulay yan.